kasinag, magandang hapon. Kasama ko ngayon si Kabox ninyo. Yan. Maghanap kami ng gulayin. Bagwis! Bagwis! Mga kasinag, ito pala si Bagwis. Nagagala-gala dito. Naghanap siguro ng mahunting niya. Ayan. Yun mga kasinag, iwan muna natin dito si Bagwis at maghanap muna tayo ng gulayin para may ulam kami mamayang gabi. Pupunta kami doon sa pinagkuprasan dati namin, doon sa inaalagaan ni Bayaw. Kasama ko pala si Kabox yan. Si Kabox ninyo ang kasama ko pag kuha ng mga gulayin doon. Ayan mga kasinag, let's go! Okay. Mga kasinag, naalala ko pala, may nag-comment pala sa akin noon kung ano daw ang tawag sa amin ito. Yan mga kasinag, ito. Masakit, yun, nadahat nga ako sa braso. Pagdaan namin, dahat ako sa braso. Ang tawag nito mga kasinag ay dahat. Dahat ito mga kasinag, oh. Napakatalim. Parang laghari yung kanyang puno. Yan, nakikita niyo yung puno niyan, oh. Yan, oh, parang laghari siya. Yan mga kasinag, oh. Yan yung talim niya. Kaya itong isang kalaban ng sasaka, bubukid. Yan. Itong damo na yan. Ako sa salot yan eh. Napakasakit talaga mga kasinag. Comment nga kayo mga kasinag kung anong tawag sa inyo nito. Yan, dahat yan kung tawagin dito. Napakatalas talaga. Tingnan nyo naman yung puno mga kasinag, oh. Yan, oh, para siyang laghari. Share ko lang sa inyo yung damo na yun. Kung tutusin, salot yan dito sa nyugan. Tingnan nyo naman, oh, ang dami. Yan, malayo naman sa daanan. Yun mga kasinag. Habang pupunta kami dun sa lupa na inaalagaan ni Bayaw, may isang puno na langka dito. Ayun, may bunga sa taas, parang hinog na yung isa. Si Kabox na daw umaakyat. Ayun si Kabox, oh. Aakyatin niya, titingnan niya. Hindi ako umakyat mga kasinag kasi mas malaki ako kaysa kay Kabox. Magangan kasi si Kabox. Mas mabigat ako sa kanya. Ayun na sa dulo, tingnan mo. Hulog na dyan. Makahulog ka ha. Hinog na lang ka daw mga kasinag. Yan. Hindi niya hinulog. Ha? Mamoy na. Huwag isa na ito, saluhin ko. Ang bango mga kasinag. Shoutout pala sa may-ari nito. Alam kong mapapanood mo ang video na to. Shoutout pala sa may-ari nito ha. Ayun, nagkukupra sila. Pero wala siguro dito yung may-ari. Pero pag nandito yung may-ari, mapaalam tayo na kinuha na natin. Sa kaya lugar nagkawit yun. Magandang hapon po. Nadaanan po namin langka nyo dyan. Hinog na. Mga kasinag, andito yung may-ari. Sabi ko nadaan namin langka nila. Sabi ko sa kanya, hatiin na lang namin. Bigyan namin sa may-ari yung kalahati, sa amin yung kalahati. Yan mga kasinag. Hati na. Bigyan nyo. Sabi mo na daanan natin dyan, hinog na. Shoutout pala sa may-ari nito. Yung may-ari nito mga kasinag, mabait naman. Kamag-anak ni Bianan. Kasi daw, madami siyang dala, kaya sa atin na lang daw to. Yun. Yun mga kasinag, binigyan na rin lang sa amin. Marami daw siyang dala pag uwi. Hindi niya madala. Shoutout pala sa may-ari nito. Ate, salamat po! Thank you so much mga kasinag. Ayan. Dito sa amin kasi yung probinsya mga kasinag, mabait naman ang mga tao. Di ba? Nahati tuloy namin. Doon, kainin natin mga kasinag doon pagdating sa doon sa kuprahan. May kuprahan kasi dito. Pero dito mga kasinag, marami lang kaan dyan. Baka mamaya, pasukin namin dyan, oh. Iwan kayo natin, pasukin natin dyan. Yan, oh, tagilidan dyan. May malangka na malaki dyan, eh. Tago lang natin, makadaanan. Lagay mo natin sa kuprahan, balik. Ay, dito. Dito yun, oh. Ilagay natin sa kantuhan. Yan, lagay mo muna dyan. Yan, hindi mo mawawala dyan. Yan, papasok muna kami dito mga kasinag. Titingin din kami ng langka. Hunter langka. Hunter langka kami ngayon. Dito kasi may malaking langka dito. Dito tayo. Wala dyan, dito tayo. Dito mga kasinag, sa pababa dito may mga Tingin tayo, baka langka dito.
putukan dito. Baka mahal tayo. Tingnan natin dito. Kami hinugan lang. Ayun na. Ayun. Yun. May bunga. Dami. Tingnan mo nga. At dyan sa unahan dyan, may malaki ang bunga na langka dyan. Ay, ang daming bunga. Ah, may napunta na pala dito. Ha? May ano, Tingnan mo. may panikit. Baka si Kagawad Sito. Shoutout pala kay Kagawad Rosito Sulsuna. Boss, yung si Kagawad Rosito Sulsuna mga kasi siya rin paminsan-minsan ang nakakatulong namin dito pagkukupra. Napakabait na tao niyan mga kasinag. Isa yung barangay official dito sa aming barangay. Ano? Tatry natin. Hinog na? No, try natin kung hinog na. Hinog na! Daw. Tingnan natin. Baka dahon ng ingas itong makuha natin. Ayan mga kasinag, oh. Kain muna tayo ng langka. Yun. Uy. Tamis. Tagal lang kung hindi nakakain nito. Ngayon lang uli ikaw kumain. Hmm. Dito kasi mga kasinag, sa amin panahon ng taglangkaan ngayon. Tamis. Ito ang merendala namin mga kasinag. Ang sarap oh. Hinog na. Napakatamis. Shout out pala kay Bayaw. Shoutout pala kay Bayaw. Yung nakuha namin kanina mga kasinag na langka, yung pinahati ko sa kanya, iniwan muna namin dun. Daan lang namin pagbalik. Mga kasinag, musog kami. Nadali namin ngayon ang mga langkaan. Hunter kami ng langka ngayon. Titingnan pa namin yung mga puno dito. Baka may hinog pa. Solve kami dalawa ni Kabox. Solve ang aming merendalan. Hapunan. Dito may malaking langka pa dito. Oops. Wait. Putsukan yan. Ayun. Ano yung ligwan? Ay, liguan o putsukan. Masakit yan. Ha? Ligwan yan, ligwan. Ligwan. May ligwan dito mga kasinag. Ayan oh. May ligwan. Kita niyo yung parang bilog-bilog na yan. Ano yun? Wak. Yan sa puno. Yun oh. Pakita ko sa inyo. Maliit pa. No. Yan oh. Yan mga kasinag oh. Yan. Siguro may nagpuhag ng honey. Ito. May langka dito. Ayan oh. Yan. May langka mga kasinag. Ayun sa taas. Hilaw. Yan natin. Ito may mga langka dito eh. Ito. Ito. Ay, nabulok na yata. Bulok. Ha? Bulok na. Iba na yung amoy eh. Oo, sayang mga kasinag. Nabulok lang. Maliit. Parang hinog na. Malapit na. Ubal na yan. Ubal na. Ay. Pwede ang kunin to, di ba? Hinugin na lang.
mabango na. May bango na. Yan mga kasinag, nakakuha naman tayo. Ano pa ito? Hindi pa masyadong hinog. Pero medyo mabango na siya. Hubal na, sabi nga dito sa Bicol. Katubalang. Wala na dyan lang kaasaw ba? Ito lang siguro. Patay na. Yan, nakakuha na naman tayo. Wala siyang damage mga kasinag. Wala naman siyang sira. Ganyan lang ang kulay niya dahil na kadikit siya sa lupa. Ayan mga kasinag. Hindi kami sa langka ngayon. Sulub na sulub sa langka. Hinog na rin ito mga kasinag. Bukas or susunod na araw hinog na ito. Langka na ito. Yan, kunin niya mo yung dalawa na yan. Yan. Kinuha na namin yung aming tiyago na langka. Iwan mo natin ito dito, kuprahan. Ito ang kuprasan dito mga kasinag. Ito yung pinaglulutuan namin ang kupra. Ito ang kuprahan na ito. Pag nagkukupra kami, yun daga. Ay tumakbo. Yan sa ilalim may mga butas. Laki ng daga. Sayang, pakain sana kay Bagwis. Dito nakita kong tumakbo, ang laki. Naghuhukay kasi. Naghuhukay. Doon sa taas. Yan naghuhukay mga kasinag yung daga doon sa baba. Ayun Diyan ang butas. Ayun yung naghuhukay siya. Tapos may butas dito. Gabasan. May butas. Pero mahirap hukayin yan. Baka may laman na ahas yan. Ayan. Ayan, may langka din dito mga kasinag. Ayun Ayun. Ang dami bunga. Tingnan natin. Ha? Ito kaya, ito. Hilaw pa. Uy, aray. Ito ang salot dito mga kasinag. Sa Nyugan, sa gubatan, ang salot dito yan. Ito, ang dahat na ito. Ang sakit manggilit. Daig pang hiniwa ng blade. No. Ay, bal. May amoy na ba? Ano pa? May damage na akit ka kabuks. Wala, dami sana bunga Ano? Hubal. May ilang araw pa ito. Hubal pa lang. Lima, magkatabi. Yung taas yan. Hilaw yan. Hilaw. Iwan ko lang dyan. May bunga yung langka dyan. Aray! Sakit! Sa dahat, yung banag, yung may mga tinik, mga kasinag, sakit din. Yung para siyang nami, yung tawagin dito sa amin. Ito yan. Ito mga kasinag, kung nakakita nyo yan. Ito isang klase rin ito na kala mo'y patibong. Na pag nadaanan mo, parang laghari. Yan ang daming tinik. Napakakunat pa rin yung mga kasinag. Ako tawagin naman ito dito sa amin, banag. Yan grabing tinik. Kaya pag maglalakad ka dito mga kasinag, dapat nakabuta ka. Wala palang bungay lang ka dito mga kasinag. Doon na tayo. Ayan, lubi-lubi. Ayan mga kasinag, kuha tayo ng gulay na lubi-lubi. Nakakakita na siya ng isa, talbos. Maganda kaya? Now, ayan. May tipaklong bagang. Mga kasinag, alam nyo ito? Ito mga kasinag, ang lubi-lubi dito sa amin. Yan, nyug-nyugan. Yung iba ang tawag dito nyug-nyugan. Pag kumuha ka nito mga kasinag ang ganito, lubi-lubi, may kasama ng pambangot. Ayan Yan, kasama ng pambangot na yan.
Pansahog na yan, diretso mga kasinag. May dala pala siya plastic, oh ha. Uy, lumipad, oh. Lumipad yung pambangot natin. Sayang mga kasinag, lumipad yung pambangot. Narinig kasi mga kasinag na ibabangot namin yun. Kaya lumipad. Walang hiya, tipaklong yun. Niliparan kami ng tipaklong. Natutulog. Ano yung mga kasinag, biro lang yun. Hindi naman namin isinasahog yun sa gulay, yung tipaklong. Ano lang yun, natutulog. Hindi naman kami nagsasahog ng ganun. Yun, may langka, oh. Ayun. Yun, oh. Yun. Tignan natin. Uminog na. Hirapin tayo ito pa uwi. Pag marami tayo nakuha na langka. Nahinog. Uy, yan na natin gugulayin. Sa bagay, pwede naman Gataan na lang natin. ano. Magdala na lang ako ng panggata. Parang hinog na. Iba ng kulay ay, oh. Yan, oh. Ay, malalaki ito. Yung bilog parang bula. Ayun, makasinag, oh. Yan, oh. Daw. Abot ko kaya. Ay, matihilaw pa. Bal. Pan. Linis dito. Hilaw pa makasinag. Kala ko hinog na kasi iba na yung kulay niya. Nagpupula-pula na. Hilaw pa pala. Tingin-tingin ka. Baka may ahas dito. Ano pati yan makasinag, oh. Medyo delikado at kawayanan. Paboritong ano yan eh. Kung sa amin bulo o sa taga dito sa Bicol daso. Dasuan yan, dasuan. Yung ginagawa mga kasinag na asawali. Yan yun. Paborito pati yung tirahan ng malaking ahas yan. Kasi malamig na area yan eh. Malamig yung ilalim yan. Doon tayo sa doon tayo punta doon. Pagod. Saan? Langkaan. Doon sa malinis. Doon sa limunan. Doon tayo. Tingnan natin kung may langka doon. May talbos na sana ang bago, oh. Ito na mga kasinag. Yan. Yung puno na ito. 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 Puno ito sa amin ang tinatawag dito na bago. Itong talbos nito ang masarap gulayin. Yan, oh, ginataan. Sarap yan. Tapos yung bunga nito mga kasinag, para siyang mani. Pag sinangag mo, napakasarap ng bunga niyan. Yung talbos niyan, masarap anuhan. Yung bangutan ng tinapa. Kaya tuyo, napakasarap. Nasusunod mga kasinag, yan naman kukunin ko. Gulayin. Tagsantulan na pala ngayon. Lapit na. Pero langka, santul. Iikot kami mga kasinag. Dito mga kasinag, ito, malinis na yan. Itong area na ito, yan. Di ba? Malinis siya. May mga tanim itong kalamansi. Siguro, ilang kalamansi ang tanim nyo dito? Nasa 2,000. 2,000 na pirasong kalamansi. Pero yung iba, hindi pa namumunga. Pero yung iba, doon sa parte doon, namumunga na. Ang daming bunga ng kalamansi dito mga kasinag. Mag-iikot tayo. Titingnan ulit tayo ng langka. Langka at gulayin. Halub-lubi. Ayan. Ayan, oh. Kagaya mga kasinag. Ayan. Hawak may kabox. Ang daming bunga, oh. Kalamansi. Kalamansi yan. Yan ang mga tanim dito mga kasinag. Isang produkto nitong ito, alisin natin palapa. Yan ang isang produkto ng lupa na ito. Kalamansi. Nakita ni kabox. Ano, hiyog na? Ha? Over tayo nito. Ayan mga kasinag, langka again. Kain ulit tayo ng langka. Ano, matamis?
Kaso hindi siya masyadong madilaw. Mm. Sarap. Mano baga madagta. Mm. At ito lang mga kasinag, ito si Kabox. Ka-graduate lang nila kahapon. May swimming sana sila ngayon. Kaso hindi natuloy kasi malakas ang habagat. Saka, tiyamad na siya pumunta doon. Kaya sumama na lang sa akin pupunta dito. Harap tayong gulayin. Maharap na kayo maggulayin mga kasinag. Naamoy siya at ako. Mga kasinag oh, sarap ng talbos niyan. Lubi-lubi. Number 1 gulay niyan. Pinutol ko na mga kasinag para susunod yung pinagputulan ko mas maraming ano siya, talbos. Oh, di ba? Talbos na naman. Yan. Oh. Napakasarap nito mga kasinag. Lalo sa ginataan na may sili. Halo mo sa tinapa, masarap yan. Uy, na yun, ang dami oh. Ayun. Dami talbos. Yan. Yan oh. Puro limon yan mga kasinag oh. Puro ano yan, limon. Kalamansi. Puro kalamansi. Ayan oh, yan. Ayan na, yun. Ang dami yung talbos nun mga kasinag oh. Kinukuha ni Kabox. Dito. Meron ito. Ito naman walang talbos. Marami din sanang puno oh, kaso walang talbos. O yun! Oh, tama-tama mga kasinag. Ay, may bulo. Ay! Masarap na gulayin to. Ito mga kasinag, nakapagulay na kayo nito. Yan mga kasinag, oh. Yan, oh. Yun, puso ng ano yan, ng muko. Hindi ko alam sa inyo mga kasinag kung ang tawag niyan. Yung ano yan, yung saging na maraming buto. Bulo ang tawag dito sa amin. Sa Bicol. Okay, ang laki ng puso mga kasinag, oh. Sarap tong gulayin. Diyan muna, putulin natin yung puno. Ang laki ng puno. Tagal kong ang tagal kong naputol. Ano mga kasinag, nakaano na tayo, nagkamero na tayo ng gulay na, ayan oh, ayan puso. Yung dala naman ni Kabox ay lubi-lubi. Ayun, may talbos na lubi-lubi oh, ang ganda. Ayun, ayun mga kasinag oh, ang ganda ng talbos na lubi-lubi. Dami tayong gulayin ngayon. Ayan oh, ito. Yan, hoto ko. Kunin mo. Ayan, may hawak kaya akong. Ayan, mga kasinag. Kunin mo Kabox. Matigas ang puno. Ayan. Okay. Ha?
Ay, hilaw pa. Pero malaki yan. Pero ang lalaki, oh, yan daw sa puno na yan. Ilaw pa. Hilaw pa. Ayan, mga kasinag. Kakita ulit kami lubi-lubi. Kinuha ni Kabox. Andiyan na tayo, dumaan. Ayan oh, ay hindi pala nakakot ito. Ito oh, ito yung kinupra namin nakaraan mga kasinag. Hindi pa nakakot. Nakalimutan. Ayan mga kasinag, lubi-lubi. Kinuha ulit na Kabox. Kabox ninyo. Ayun po, dun. Saan? Ayan, uulan na. Paktay tayo. Uulanin yata kami. Ah, wala. Nakuha na yung puso nito, oh. Wala, nakuha na yung puso mga kasinag. Ito may langka pa dito. Ah, dahil bunga ng langka, oh. Ay, may tumitingin. Tumitingnan din itong puno na ito. Ayan mga kasinag, oh. Tingnan natin kung mahinog. Oh, hinog. Hinog baga. Oh. Hinog yung isa. Ito mga kasinag, oh, hinog. Lang. Ano, hinog na? Yung nga talaga. Ay, hinog na talaga. Oh. Hey. Dalhin natin doon tayo sa kubo. Ako na malapit yan. Ako na madadala. Oh, kaya mo? Yan, siya daw madala. Baka sabihin naman nila ibatas ako dito. Ay, may ano. Akong hari. Lawin. Ayan, nagila. Wak! Yun oh. Ay, yung isa. Hinauna, hinahabol ko eh. Hinahabol? Oo. Ay baka ka ano ni Bagwis. Oo nga, kapwa nga. Nasaan na? Malaki. Tingnan natin baka kasinag. Hinahabol ng uwak. Hindi ko napansin yun ah. Ah, si Kabox ang nakakita. Ayun, ayun, mga kasinag, yun. Nasaan na? Ayun oh, yun, kapamilya ni Bagwis. Ayun mga kasinag. Yun oh, yun. Ah, hindi ko na abutan. Sayang. Lumayo na. Andun na pumunta mga kasinag oh. Hindi natin nakita. Hinabol ng uwak. Kapamilya yun ni Bagwis. Sayang mga kasinag. Sayang. Hindi ko alam kung nakita dito sa video. Ang laki. Sayang. Hindi natin nalapitan. Naharangan na kasi nung ano, mga puno ng kahoy. Dito nga tayo. Ang dami na naming gulayin mga kasinag nadala. Oh, bakutot na si Kabox ninyo. Siya na nagparadala. Ah, hindi pa pala natapos ito, ano? Yan. Ito mga kasi nagbahay na ito, ano ito? Pinapagawa nung amo ni Bayaw. Ang amo niya nagpapagawa niyan. Mga kasi pahinga muna tayo at nagulan. Sisilong muna kami. Ang grabing nakadikit sa ano ko mga kasinag sa short. Yung ganito, amorsiko tawag dito sa amin ito. Ako ko ang tawag sa inyo, yan oh. Yan o. Dumidikot sa short siya. Yan. Si Kabox wala eh. Ako lang mayroon. Kasi kaibigan mo yata yung Kabox. Ingas nga ingas eh, dinatalab sa akin. Kaibigan mo yata yung amursi ko na yan. Ako lang kinakabitan. Wala dito mantika.
Ha? Kasi baga nandito. Ito, mantika ng baboy ata ito. Ito yung mantika, ang baboy. Lagyan tayo ng mantika ng baboy mga kasinag kasi yung kamay ko puro dagta na. Pati yung uso ko. Malasa-lasa, mantika ng baboy. Tawa-tawa mga kasinag, oh. Mantika ng baboy yung mantika dito. Malasa, lasang baboy. Ay, langka na yan, hinog na. Daw, tingnan natin. Langka again. Ayusin ko lang. Nagaling ko na yung ano, aking itak. Yun, patay na. Lumakas ng ulan mga kasinag. Papagyuhin na yata kami dito. Uy! Wow! Ito ang nakuha natin. Langka again. Bango. Sigurado mga kasinag, pag uwi ko hindi na ako makakain ng ano ito, ng gabihan. Matabang-tabang. Lasang baboy. Lasang baboy, paliba sa mantika ng baboy. May tamis-tamis na rin. Yung ano, may part lang na matabang. May dulo. Maya mga kasi nag-uwi na rin kami. Kasi magpapakain pa ako ng maalagang baboy. Tapos si Bagwis, papakainin ko pa. Ang kate. Hapdi nung nadahat. Kakainis talaga mga kasinag. Yung dahat. Grabing hapdi. Yung sa braso ko. Mahapdi. Tapos yung sa paa ko. Lalo pag pinapawis-pawisan. Yan. Salo talaga yung dahat na yan. Lakas ang hangin. Bagat. Dito kasi mga sinag sa amin, habagat na. Kaya din ang isang pinag-aalala ko kay Bagwis, pag malakas ang hangin, pag natutulog siya sa isang nyug, plano ko kasi si kay Bagwis, gawan ko siya ng kulungan. Para paggabi, sa kulungan ko lang siya patulugin. Tapos araw ko na lang siya alpasan. Kasi paggabi, lalo pag may bagyo, yun ang makatakot kasi mga kasinag pag may bagyo. Malakas ang hangin. Baka madisgrasya si Bagwis. Kaya sa mga susunod na araw, baka magawa ko ng kulungan. Yung malaking kulungan, yung parang bahay na. Kulungan ni Bagwis. Baka magalitan tayo dito ni Bayaw mo. Bayaw mo na bayaw ko rin. Shoutout pala sa iyo Bayaw, na bayaw niya rin. Pasensya na kung makalat dito. Nasa mantika ng baboy yan. Ito, mantika ito ng baboy. Yan. Maglagay tayo ng mantika ng baboy, pati sa ating oso. Talaga nga. Lasang baboy talaga mga kasinag. Doon pa to galing sa ano? Saan? Parang pamintan to. Pista ng pamintan. Pista ng pamintan. Or bubuan. Natagal kasi to eh. Ang tagal na pala yan. Baka panis na yan. Ginagamit pa nga pag-gisa dito eh. Pero masarap ang lasa mga kasinag. Ano ba lasang adobo? May amo siya at ako Wala. Yun mga kasinag nag-aambo na. Sulit talaga yung samahan namin ni Box. Ni Ka-Box. Ngayon mga kasinag update ko na lang uli kayo mamaya. Pag uwi namin sa bahay, papakita ko sa inyo si Bagwis. Kasi hapon na, mag-uulan na. Hanggang dito lang muna mga kasinag. Bye bye!
Mga kasinag, kararating lang namin ni Kabox ninyo. Si Bagwis kanina dito natin iniwan. Ngayon wala siya. Hinahanap ko mga kasinag kung nasaan. Hanapin natin. Ipakita ko lang sa inyo mga kasinag si Bagwis. Si Kabox umuwi na yata. Ang inaalala ko mga kasinag, pag ganitong malakas ang hangin, si Bagwis ay natutulog sa itaas ng nyug. Kaya plano kong gawa ng kulungan yun. Hindi ko alam mga kasinag kung nasan naman si Bagwis. Sa puno naman siya tutulog. Hanapin natin mga kasinag kung nasang puno si Bagwis naglipad. Ayun! Ayun mga kasinag, ayun si Bagwis. Ayun si Bagwis, ayun. Yun. Sa mababa na nyug. Ipakita ko sa inyo mga kasinag, lapitan natin. Pero yan mga kasinag, aalis yan. Mamaya, hindi yan dyan matutulog. Medyo maaga pa kasi. Medyo mataas pa yung, mataas. Medyo maliwanag pa ang paligid, kaya hindi yan dyan matutulog. Lilipad dyan sa mataas na puno ng nyug. Ayan mga kasinag, pakita ko sa inyo si Bagwis. Ayan mga kasinag si Bagwis. Ayun sa itaas ng nyug. Ayan siya Bagwis! Bagwis! Ang napakain ko sa kanya mga kasinag, bago ako malis, yung maliit na ibon lang. Kaya medyo gutom yan. Pero pag pinababa ko yan, hindi rin naman kakain. Kaya mamaya hanap naman kami ng makakain niya. Mag-iidaw kami ng pagong o matrap ako ng daga kung may mahuli yung pantrap sa daga. Kasi yung nandito ko kasi isa lang yung hiniram ko, bihira makahuli. Sa nag-comment pala na kailangan daw linisan, buhusan ng may tubig para hindi mag-amoy daga yun. Kaya pala wala na napasok dun sa trap sa daga kasi amoy daga na talaga yun. Kaya pala wala nang pumapasok. Ayan mga kasinag, nakita nyo naman si Bagwis. Na-update ko naman kayo. Hanggang dito lang mga kasinag. Maraming salamat pala sa pagsuporta at sa pagtangkilik sa aking YouTube channel. Sana nasa mabuti kayong kalagayan mga kasinag. Ingat po kayo lagi. Maraming salamat.